Bali, hello ulit ano? Magandang araw. May gawa ulit tayo. Ano? Welding inverter. Puro welding inverter na lang natatanggap natin dito. So, hindi ko pa alam nung problema nito. Alamin muna natin. So, naka-diode mode tayo. Testing tayo. So, ayan, hindi naman shorted. So ayan, mayroon tayong 0.317 voltage drop. Subukan natin panda rin anong problema nito. On natin yung extension natin. Teka lang. Naka-on pala dito. Yan. Tapos tingnan natin anong problema dito. Kasi hindi ko rin alam anong problema nito eh. So on natin. Brand nito Maista model MT200. Yan, nandito din naman ang model MT200. So natin yung welding. Ay nako, walang power pala to. No power. Yan o, walang power. Wala. So check muna natin to. Buksan muna natin yung loob. Baka ginalaw na rin to eh. Hindi ko rin alam ang history ng welding ito. Wala rin akong history nito. Wala rin sinabi yung may-ari. Wala rin yung sinabi yung tumanggap. Basta binigay na lang sa atin yung welding. So di ko napapakita paano buksan para hindi masyadong haba yung video natin. Bali ito yung laman ni Maista. Masyadong compact Ito yung PWM control board natin. Ito yung power supply natin, modules. Tsaka yung IGBT, tig-isa lang din. Okay naman, may relay. Tapos yung diode, ilan ba ginamit? Tatlo. Sa dalawa, tatlo. Tig-isang IGBT. No power. So pause ko lang saglit bali check muna natin yung ba't wala tayong dito. Ay patay tayo. Sira pa lang nito kasi pumutok ko. Yun. Yung linya pumutok. Tsaka dito rin confirm tayo dito. May sira yung natin. Check natin yung sira ba yung IGBT ito. So walang patay. Sira rin yung IGBT. Oo naman. Hindi naman. Bobo. Kalma lang. Tatanggalin muna natin dito. Yeah, yun nga, LNK626.
So post ko lang to ano. Kailangan ko munang tanggalin yung buong board para maano natin. Hindi kasi ako masyadong komportable pagka ganito tayo nagre-repair. Kailangan natin tanggalin. Balik tayo dito ano. So, tapos na nating matanggal to, tatanggalin din natin yung transformer natin ano, supply transformer natin. Tsaka yung mga pwede namang hindi natin tanggalin, pero kaso kailangan kong tanggalin para kung sakaling hindi sira yung IGBT natin, may babalik natin no? Kailangan din nating malinis dito banda yung mga driver kasi parang parang nabasa siguro to yan o, parang may konting corrosion. Para makasiguro tayo, tanggalin natin yan, tsaka yung mga IGBT, tsaka yung heatsink sa gabal So parang tama nga hinala ko dito ano, nabasa siguro to yan kaya kailangan nating malinis to para pati tanggalin din natin yung ano dito, yung lahat na yung diode, capacitor, mylar, para malinis natin yung board, para mawala yung mga kung meron mang resistance dito sa mga nabasa na to, matanggal natin bago natin lagyan ng bagong power supply to pero subukan pa rin natin tong ibalik kasi sa tingin ko naman parang hindi naman shorted yung IC. Tines ko yung hindi naman shorted. Kung pumutok yung dito, yung mga connection yan malamang kung pumutok yan, dapat sira to. Hindi walang shorted so paano pumutok to, paano pumutok yun na hindi naging shorted yung natin. Makita ko yung so yan. So ito yung B plus natin, tapos ito yung negative natin yan hindi naman shorted so try lang natin ibalik to. Kung puputok ulit, di palitan na natin para wala nang sakit sa ulo. So ngayon muna kailangan ko munang linisin to kailangan ulit nating tanggalin tong PWM board kasi hindi natin maano dito.
So ayan, medyo malinis na, no? Pero lilinisin pa natin yan. Hindi pa ako komportable dyan. Paano ba to? Saan ba tayo magsisimula nito? Kasi dito parang ano din nabasa din eh. Ay nako. Di bale, linisin ko muna to tapos balik tayo ng pag-assemble nito. Saka natin i-troubleshoot. So bali ngayon babalik na natin yung ibang pyesa. Unahin muna natin si capacitor, yung malalaki. Medyo malinis na yan, linis na yan. So ayan, balik na natin yung mga importanteng pyesa, pero ito hindi muna natin ikakabit at saka ito kasi tetesterin natin yung nito, yung signal nito. Ito lang naman to ito na yung controller ng ampere natin, kasama na dito yung op-amp. Ito yung isang design ng welding na simple lang, kaso nga lang magkakahiwalay. Ito yung PWM, ito yung op-amp natin na board. So tabi muna natin to So ayan, nakakabit na yung natin, oscilloscope natin. Ano lang tayo. Okay, try natin yung ayun, meron. Maganda yung nito. So pakita ko lang so ayan, nakakabit na yan. So patayin muna natin yung ilaw para dito. So on natin yung scoop natin, yung welding pala. So ayan, maganda yung maganda yung PWM signal. Tapos yung reference natin yan 17.7 volts, 48.78 kHz yung frequency. So maayos maganda. So yung testingin natin yung buo na. Saan ba yung buo dito? Diagram kung may didikit ba. Okay lang, wala. So balik tayo din sa scoop natin. Tapos on ulit natin. So ayan. Uy, ba't nawala? Yan. So pause natin. So
Ayos na ayos yung signal. So yung full wave na niya, waveform niya na yan. Bali 16.5, 47.62 kHz. So walang problema yung natin, PWM board. So okay na yan. So balik na natin dito sa board to. Kasi okay naman yan eh. Okay naman yung PWM natin. So tanggalin muna natin yung IGBT kasi maglalagay tayo ng power supply. Tingnan natin yung signal dito banda sa mga IGBT. So on ko ulit yung palagay dun sa scoop. So yun ang kakabit natin. So on natin. So ayan. Ayun ako, patay. Kabit lang. So ayan. Natin. Ayan yung signal. Lakayin lang natin yun. So reference natin is 16.9, 47.62 kHz. So masyadong mabilis yung niya, closing time at saka yung opening time. Kaya lang, tanggalin muna natin yun. Balik natin. On ulit natin. Kung ganun din ba. Ito medyo malaki. Ganun din. Ganun talaga yung niya. $19.1 47. So last try kung hindi ba magbago. So ayan parang medyo pangit eh. Kailangan natin, baka iinit yung natin. Sobrang bilis ng ano ba ginamit dito? Nakita nga yung tama lang naman ito. 200 tsaka 5.1. Sobrang bilis. Pero nung inano natin kanina, maganda naman yung signal. Pero pag kinabit na sa board,
Oh, may problema tayo. Sobrang bilis ng open at saka closing time. So, balik tayo dito, ano? So, gagamitin nating pang tester ng signal. Analog muna. So, pansinin nyo, yung problema natin, masyadong mabilis yung open at saka closing time ng signal natin. So, hindi maganda yun. Tapos, tingnan nyo dito, ha. Yan, o. Nakaset na tayo ng 50. Yung meter natin hanggang dyan lang. Dapat nandito yan. Dito dapat yan. Pagka sobrang bilis ng closing at saka opening time ng MOSFET, hindi ho talaga maganda. Wag niyo pong ilalagay yung kahit na anong IGBT dito. So, yung problema ng welding nito noong una, no power, ano. Pero nung chinek natin, ito yung PWM board, pagka hindi nakakabit, okay yung signal. Pero pagka nakakabit na yung distributor, ganito na yung signal. So, may problema. Kahit nilagyan natin sa 10, pansinin nyo, yan o, hanggang dyan lang. So, kahit na dito yan, ganun din. Hanggang dyan lang din. Pag tinignan natin sa scope, yung nakita natin kanina doon, ito yung itsura niya. Pakita ulit natin. So, nakaano na yan dyan. Nakalagay na yan dyan. So, ito yung ano natin, scope natin. Yan o. Sobrang bilis ng closing at saka opening time yan. Tapos yung reference natin, meron naman. Kaso nga lang sobrang bilis. So dapat hindi ganyan. Dapat kung ano yung signal na nakita natin doon sa hindi pa natin kinabit yung PWM board dito sa board niya, dapat ganun din yung signal na makita natin. Medyo may pagkakaiba nga lang kasi magkakaroon na ng ano yun, magkakaroon na ng waveform talaga niya na ano, na correct waveform na binibigay papunta rito. Kasi yung nakita natin doon, flat lang yun, nagaganon. Paano ba susolusyonan ng mga ganito to? Kadalasan, madadala naman to sa pagka nagpalit kayo ng mga pyesa rito, ano. Pero pagka hindi, nandun yun sa PWM natin. It's either makina natin. Yan, nandito yan. Nandito yung problema nun. It's either nandito sa dalawa o yung mismo PWM natin. O di kaya dito sa paligid-paligid, ano. Pero most likely nandito yan. Kasi mahirap kasi magpalit dito, nakaano na. Pero tinester natin to dito kanina, okay yung signal dito. So ibig sabihin wala dito. Saka yung PWM natin din okay din kasi nung hindi pa nakakabit sa board to, okay naman eh. So, something nandito lang siguro sa mga paligid. Kasi wala ka naman makikita ang pyesa dyan, oh. So yan mang tinanggal ko yung ano na yan, capacitor dito. Kasi chinek ko, wala namang problema, kaya dyan ko lang muna nilagay bago ko ibabalik ko rin dyan ano. So siguro try ko munang eto, nakita nyo naman yan, oh. Tinanggal ko na dito yan kasi pagka nakakabit, pagka hindi natin kinabit dito yung signal, okay yung
signal papunta hanggang dito lang. Pero pagka nakakabit na dito, wala na, ganun na yung signal. Siguro magpapalit tayo dito ng mga resistor siguro. Baka nag-change value ng mga yan. So hahanap lang ako ng ng papalit ng piyesa na yan. So bali nakita na tayo ng pamalit Ito yung mga natin, resistor natin na ipapalit. So tabi muna natin to. Tanggalin muna natin dito yung mga hindi pwede to. Teka lang, kuha ulit ako ng isang pares. So ayan, nakita na tayo ng 200. So dalawa din. So bali yan, tapos na nating mapalitan. Hindi na tayo makapaghintay ng hot air. So ayan. Tapos testing ulit tayo. Tuloy ulit natin yung tester. Yan. Tapos set natin ng 50. So di muna tayo gagamit ng oscilloscope mamaya na. Kung tingnan natin dito kung tataas na ba yung voltage signal natin dito. Ganyan lang. So on natin, sana okay. On natin. Ayun, nasa 16. Kaso magalaw. Okay lang yan. Konti lang naman yung galaw eh. Dito sa kabila, on natin. So ayan. So dapat ganyan yung mga hindi na masyadong magalaw eh. Okay lang yan. Nakailang on off na tayo. So hindi naman nagbabago. Nakuha na natin yan. Pagka nag-set tayo ng 10, lalampas yan. Yan ganyan talaga dapat. So bali yun lang nung pinalitan natin. So sana may natutunan kayo So pagka hindi stable yung mga signal na medyo magalaw, tapos nag-set tayo ng 50, tapos hanggang dyan lang yung makikita natin. Although dun sa scope, ang sa scope kasi kahit na tama naman yung binibigay nun, yung waveform nun, kaso nga lang doon mo makikita na sobrang bilis ng open at saka closing time ng MOSFET. So hindi maganda yun. Kaya gumamit tayo ng ng analog, tapos para makita natin yung voltahe. Yun nga, pagka dun lang nakikita yung voltahe sa analog tester, wag na kayo maglalagay nun, masisira lang yung yun. O kung hindi naman masira, kulang matinong hindi yun makakapag-welding ng matino.
So tingnan natin dun sa scoop para makita natin. So yan, nakakabit pa rin dito yan, oh. Nakakabit na yan. Saan ba dito? Yan. Tapos tingnan natin dito kung tatama na ba. On natin. Ayan. Ayan yung signal. So okay na yung signal dyan. Tapos yan, tumaas yung reference natin, naging 22.6, 47.62 kHz. So lipat natin dito sa kabila. Sana parehas lang yung makikita natin. So bago natin paandarin yan, tingnan muna natin yun, ha. Ganyan yung waveform niya, ha. So kailangan natin run ulit. Yan. So on ulit natin. So yun, ganun pa rin. Yan. Sakto lang ba? Kung papansin nyo, yan, sakto lang naman. Tapos dito sa kabila, 19.1, 47.62. So mas mataas yung kabila. Tama ba yun? Ulit nga natin. Yan, ano. Ganyan. Run ulit natin. Uy, parang baliktad. Tika lang. Baliktad pala. Saan ba yung gate? Ito. Ito, baliktad pa. Yan. Yan. Okay na yan. Tapos tumama din, 19.1, 47.62 kHz. So okay na yan. Kahit na ilang beses na natin anahin yan. Yan yung signal. Ganyan din ulit. Run. So yan, sakto lang. So okay na. So pwede na nating ilagay yung bagong IGBT natin. Bago yung dati pala. Hindi naman siguro sira yun. So ganun lang, pagka na-encounter kayo ng subukan nyo munang palitan, baka madali nyo lang ng mga resistor. Tapos saka natin ibalik yun. Pwede na nating ilagay yung power supply, transformer at saka yung natin. So post ko lang yung video, lalagay lang ako ng mga IGBT, saka ibalik ko na rin yung mga heatsink tapos testing na natin paanda rin to. Balik tayo dito so naglagay na tayo ng naikabit na natin lahat ng mga heatsink, IGBT, lahat na. Sana magkaroon tayo ng ng isa pang, sana makatanggap tayo ng isa pang welding machine na hindi tayo doon magpapalit ng mga resistor kundi naman dito sa sa PWM board. Dito sa PWM board tayo magpapalit ng piyesa para tumino yung signal natin ng welding machine papuntang IGBT para tumino siya. Kasi pagka ganun kasi yung nakita natin sa kadalasang nire-repair ko pangit kasi yung ganong signal sa welding hindi ko lang alam sa ibang appliances, pero pagka welding pangit yun. Walang matino yun, hindi mo mapapamatino nung spark o di kaya mahina. So ito, nakasaksak na yung natin, naka-on na rin yung extension natin. Bali ito yung op amp nya, ito yung PWM, so magkahiwalay yan. Ito yung power supply module. Papakita ko lang muna yung diagram ito, nakalimutan ko. Naipakita ko na ba?
para hindi ko na matandaan eh. Sa sobrang busy, ang dami kong kasing inasikasong ano. Pagkatapos dito, meron pa tayong repair na welding din. Maista. Yan, maista. Yan. Okay, natin. Ito yun. Bago natin paanda rin yan. So yan, ito yung nakalagay dito yung ano natin, PWM board. So ito yan. Ito yung itsura nun. Galin muna natin. Yan. Yan. Tapos ito yung op amp natin. Simple lang design ito. Tapos isang IGBT. Yan. Ginamit BT40 T60 ano. Tapos tatlong diode output. Yan. Ginamit naman R40U02D. Yun yung ginamit. Napakasimpleng design lang ng welding na to. So, balik tayo dito. Sana gumana na to ano. Gamit yung power supply na ng welding machine. So on natin. Ayun, gumana. So ang napakasira, ang isang sira dito, but ano to, nabasa ng tubig to. Water damage na eh. So tingin tayo ng output kung ilan. So ayan, 59.1. Okay na yan. Kailangan na lang natin i-testing, i-welding sa labas to kung wala ba tayong problema doon sa control ng ampere ano. Pag meron, so gagalawin ulit natin. Pag wala na, di tatawagan ko na si customer para makuha yung welding na to. So ano lang tayo, balik lang tayo doon sa ano, hindi pala balik, punta tayo doon sa labas para testing natin yung welding to. Bali, andito na tayo sa labas ano. Iti-testing na natin yung welding si ano, Maista. On natin yung welding. Ay, hindi pala nakasaksak. So ayan. Kaon na, tapos settings tayo dito. Kaso nga lang, walang ano to, walang number. Hindi natin malalaman kung ilan na. So, spark natin. So, taasan natin. Tataas na naman. Tapos full natin 200 sa 200. Ayan. So dito lang tayo banda. Diyan lang siguro. Yan, welding natin. So balik tayo dito sa loob ano. So nabuo na natin si Maista.
MT200 yung model. So nakita nyo naman yung welding natin, okay naman yung na-welding, nakokontrol naman natin yung ampere, so wala nang problema doon. So di ko na siguro pahabain yung video, hanggang dito na lang siguro ano. So sa mga nanonood sa atin kay Tagong Pix, paki-like and subscribe naman, no, at saka paki-hit na rin yung notification button at saka bell para updated kayo sa mga ano natin, mga videos na i-upload natin ano sa susunod. So hindi na natin patatagalin to, para maibigay ko na rin kay customer to, matawagan na para makuha niya na rin yung welding na to, kasi kailangan din magamit So hanggang dito na lang, maraming salamat ano. Hanggang sa susunod, magkita-kita ulit tayo.